Hello guys, umuulan na dito. Pero mahina lang pero at least umuulan. Kagabi pa. Tapos nawala sa morning ngayon. Bumalik ulit. Ayun. So, happy na happy ang aking mga plants. Kasi umuulan. Pero mahina. Pero at least. Ayan. Makaligo na naman sila guys. Ayan. Ang aking lily na super dami ang flowers. Ayan. Dalawa double. Ayan. Ay, double nga. Guys, oh, double guys. Ayan. Kabilaan. Ayan siya. At ayan siya. Bilis man. Ayan siya. At ayan pa. Kasi dami na flowers nito. Meron na naman sa ibaba. Ayan pa. Grabe. Grabe maka flowers. At ayan pa rin yung isa. Ayan guys. Maliligo ang aking mga plants sa ulan ngayon. At ang ating nag-flowers na dendro, si Liberty, si Leopard, isa pang dendro. At may dendro pa ulit dito, nag-flowers din. Tapos meron din tayo dito nag-flowers na ganda pa. Ayan, spike niya. Ano nga bang pangalan nito? Si Colwadi guys, si Colwadi Fragrance. Ayan. Medyo bigger na ang kanyang at so ayan din, meron din spike. At ito din, nag-flowers din yan si Sayan. Ayan. Super dami ng ating flowers ngayon. At ito si Orpinol. Pili ko guys na abort. Ayan, ng dark man. Tapos dito din meron din isa. Ayan, si perfume din. Ayan, si perfume bigger na din. At ang ating ayan, nilagyan ko siya ng balat ng saging guys para hindi siya mag-abort. Kasi na-abort yung iba kong Vanda strap at saka pulse. Ayan sila. Ayan, dito meron din tayo na flowers guys. May spike din si Hylo Rose. Ayan, si Hylo Rose may spike. Si Kagawara Red may spike. Ayan. At dito sa kabila si Honey Red. Meron din tayong flowers kay Honey Red. At si GBB meron din dito. Ayan, nandyan nakatago pa. Medyo maliit pa siya. GBB. Ayan. At ang ating Lindo Twist guys, meron din siyang flower. Ayan. Yan ang ating flowering dito. Nagpa-flowers ng mga orchids sa ating garden. Ayan. At flex ko din pala sa inyo aking tambis na super dami na. Ayan si tambis. Oh. Nauna pa sa akin ng mga birds kumain kay tambis. Ayan guys, ang dami nila. Ayan, sana tuloy-tuloy ang ulan. Kaya super init. At least kung umuulan. Ayan, ito yung ating mga seedlings guys. Na mga Vanda strap. Ayan. Good morning guys. Good morning. Good afternoon everyone. God bless.